Close. Large na ba ito? Mayroon na nakasulat? Sa taas? Hello! Great morning! Welcome to my YouTube live! Waray po, may YouTube channel. Guys! Dito po kami sa Victoria ng aking apo. May baka may volume po. Wala ka mo nga. May volume yata nila ano. Wala yan. Sa gilid oh. Sa gilid. Ang rotate yan. Volume. Dito sa gilid. Kailangan yata ano yung volume. Maririnig naman yan. Hello, madlang people. I meet si Ray Waray. Babae dalawa. Wala lang sir, napapalit. Dito po kami ng apo ko sa galing kaming Divisoria. Ang kailang oras yan. Ay, hawakan mo nga. Ay, hawakan mo, harap mo sa akin. Chief, hawakan mo, harap mo sa akin. Diyan lang, diyan. Dito na lang pala ako sa Eh, di mo makakakita tuloy yun. Ito, makakakita tuloy. Nagtatap ko to, tap. Eh, di mo makakakita tuloy yun. ako, lalo na presa to. Ang akyat to. Eh, isa pa sa taas. Ito ma. Yung kumakit yan. Nakita ko na umakit yan. Bagal. Ay, sabihin doon. Galing po kami ng apo ko sa Divisoria. Nakapuno yan. Hindi mo makakakit yan. May binili kami ng steamer. Ito, steamer. Ayan, steamer. Large, 36 cm. Aluminum steamer seat. Lutaan ko ng photo. Ayan, mga guys. Teo. Welcome to my channel. Sorry, Waray. Saan makita yung views? Wala pa. Wala pa. Ayun yung umalaw yung parang tao na... Ayun, parang may isa. Meron na. Hello, thank you. First time to live my YouTube channel. Thank you sa lahat ng mga subscriber ko. Thank you sa mga nagpa-follow. Maraming salamat, madlang people. Maraming salamat sa mga taong sumuporta. Yan, bayasahin mo sa baba. Ay. Yan. Ano, wala yan. Tiyan mo. Gano'n mo lang ako. Ay, bababa na tayo. Ano na, baba na tayo. Doroteo na. Bababa na kami mga guys. Doroteo na. Umaambon, tinagalaw na naman yung sombrero. Maling ang ambon eh. Ay mga guys, yung apo ko. Dito. Dito. Dito kami sa Doroteo. Tatawid. Medyo traffic. Ito mga guys, ako
bumili kami ng steamer. Ayan, dito kami sa Doroteo. Daming bilhin. Puro sweeten. Ayan, Doroteo. Pasok kami sa LRT station. Steamer lang. Kailangan pa ba sa... Pilit lang. Ay, putas lang. Ay, ano nung may... Ay, putasan mo lang, Beb. Nakita lang. Ayan, titignan yung ano namin ng guard. Yung aming steamer. Ano po eh? Sa pag-iyo eh. Lagay din sa box. Wala ka bang machine ma'am na ano? Hindi na ganun? Hindi ka siya ito, ma'am. Malaki. Hindi ito ma'am, butasan lang dito mo. Putasan na lang. Ay, may butas na. Kain ko na lang. Sige ma'am. Buo. Bagong bili. Thank you ma'am. Harang. Saan tayo? Ayan o, 7-Eleven. Dito kami sa LRT Station, Doroteo. Ayan yung apo ko si Gray. Bumili ako ng steamer kasi magluluto ako ng puso. Ang akin kasi steamer nasa Samar. Malapit na yung Pasko. Magpapo-order ako. Puto cheese na bigas. Ay, dito sa loob, ay. Kinapa. Diyan ka lang. Bayad po, 2 pa rin tawag. Pag ginaginaw ka mahal, mas mapakiramdam mo. Dito tayo, Mai. Malamig ba? Namumutla ka, oh. May sinap na mahal. Pag nilalamig ka, masama pakiramdam mo. Hindi naman malamig. Nasakay na kami ng tren papuntang Balintawak. Aligo ka pa kasi. Kulit ka eh. May, dito na. Dito na, upo ka dito. Hindi, sorry. Doon ka May, kayo masama pakiramdam. Sorry na. Magsombrero ka man. Sombrero ka. Welcome to my channel. Thank you po sa nanonood. Hindi pa po ako masyadong marunong mag-live sa YouTube. First time.
martial art kami. Nasa tren. Ayun yung ako ka binibunga. Nalagnat naman. Bumili kami ng steamer mga guys. Giniginaw ka eh. Dito na mama. Mami sa likod, sa likod, sa likod. Likod ka. Silap ka. Giniginaw ka. Giniginaw yung ako ko. Yung mga guys, giniginaw yung ako ko. Sinama ko kasi siya sa aking gusto. Tapos ito siya. Lalaglag ka. Papainumin ko lang ito mamaya ng vitamins. Ay, inom ka ng Vita Plus 5 piraso. Papainumin kita para ano. Yung kay Mami Jillian mo larap ako. Pagpagupit ka mo ng papasukan mo.
sa para malaman nyo na isa sa kapasyon. Ay, tayo na yung pahinga. Apo ko to, apo. Kaya ginawa yung apo ko. Papainamin ko lang ito mamaya ng Beda Plus. Mangangawit yung ulo mo. Saan na yung towel mo? Dito ka man sa likod ko, mangangawit yung ulo mo. Dito sa likod ko na. Tingnan natin. Hindi na tayo, ano, Hello mga guys. Ginagalaw yung ako ko nanginginig sa gilid.
eh. Habang sa akin ni Branda na nakita ko siya. Ay, walang mga sulat eh. May sulat dapat ang live. Kung ilabas mo kayo mo, baka maano mo ito sa dilaw sa labas. Ulan lang kasi yan, mga lalo ng ulan ka. Delikado ko lang dyan ako nagkakasakit. Oo nga, lalo lang ako. station na. Ako na magdadala ito mga.
Baka matumba ka. May binaw ka. Namumula ka eh. Hawak ka tuloy sa akin. Hawak ka sa akin, mahal. Matumba ka na. Binilaw ka. Kaya mo yung pagkakbang mo, mahal. Yung ano mo. Yung card mo, mahal. Huwag mo na ilabas yung damit mo. Huwag kang maiyak eh. Giniginaw ka. Baka mamaya matumba pa tayo. Hawak dyan ha. Hawak mahal. Ayan na guys, ako giniginaw. First time ko nag-YouTube, ako giniginaw. First time ko mag-live sa YouTube. Hindi ko pa po masyadong alam mga guys. Mga dito po sa ano, taas. Taas. Sige, usmusot mo. Kasi tawid mo to. Kaya kami sa Balintawa. Welcome to my life. Yan yung apo ko binibina. Thank you Lord. Thank you, magarating din kami. Kailangan ko mabigaan mga apo ko kasi binibinaw ko. Nanginginig sa ginaw. Mainit ang panahon. Lalo sa ginaw sa loob ng tren. Ayan, sa Balintawa Station. Ayan, papasok na kami sa elevator. Papasok na kami sa elevator. Sihilas mo mahay, huwag mo iusod. Ano yan? Bakit parang malaki sa'yo ba yan? Ha? Kapapa mo yan? Ayan, parang ikaw ginawin, mainit. Bili tayo saging mahal. Para kumain tayo saging. At palakas yan eh. Wait lang. Papa, bibiliin mo sa akin. Bibiliin mo sa akin. Ulit ka. Ay, namin kita ng Peka Plus na yun. Ngaso.
Balintawak Market. Papuntang monumento. Ayan yung Balintawak Market. Ayan yung apo ko. Galing kami dito sa Romeo ng whiskey na yan. Malaki pa yung kinuha na. Ilan tayo? May, halika. Anong gusto mong ulam? Kaya gusto niya tunidib na ulam. Magkano kilo sa ano? Dito be? Nalo? Magkano kilo? 80. Ito lang nga, ito lang. Hala. Wala ka sabi mo. Magkano? Sige, 60 na lang. Face mask ka, dalawa. Kaya bumili ako ng sago. 60 na lang. Oh, akin yan. Dalawa. Ay, tama. Tapos kayo. Sige. Black. Bumili ako ng sago. Alam na yung araw. Hello, day. Gumasa ka naman. Sadya. Hello, welcome to my live stream. Papasok na ako ng looban sa Gahudo Compound. Magkano tayo sili? Leo. Ilan dalawa? Ganito dito sa looban. Apotek pag medyo maulan.
Hindi siya masyadong nakasimento. Hi friend, good girl ka na ngayon ah. Ay, talaga. Putik ang daan. Punta sa Gahudo Compound. Dito ang anak ko. Dito sila nag-uupa. Mga guys, dito sila nag-uupa. Ayan, yung daan. Hindi masyadong sementado. Compound ko mga guys, pero parang squatter din. Mahal ang upa dito. 5,000, maliit na. Hello, Apo. Si Tuya, ginigilaw si Tuya, nanginginig. Dad, bigyan ka dun sa kwarto, bigyan ka. Papainin naman kita ng baita. Naka-live pa naman ako sa YouTube. First time ako nag-live. Si Steve giniginaw. May sa higa ka sa ano? Oo. Hindi, kay bumili ako ng steamer eh. Walang brigada eh. Cancel pala kay ano, so na ngayon. So, hiram ako kay Jeline. Kasi ipa-doktor yan. Hello guys, dito na ako sa bahay ng anak ko. Gas kasi ang ubo nito eh. Naluwit, ano, ang baita plastic na ano, maligam talaga. Ang hiram mo kay Jeline, kaya isa lang yung dala ko. Dito din tubig lang. Diyos ko, ganyan, oh, sakit ko na yan, kaya hindi ako uminom ng malamig. Ay, dito plus maligam din. Pag nilalagdag ang isang tao na mainit, may sakit yan, magkakaramdam. Yan, dextrose yan. Nag-isorya daw kayo? Nagdiretso ko kayo, bumili ako ng steamer. Ako lang sana, sumama ko kayo. May naman pa yung thermos yet? Mayroon. Hindi na siya nilagnas eh. Ha? Ganyan ang anak ko, nakikinig ako. Naawa na, hindi ba ito plus limang piraso. Kataan pa ako. Matigas ang ubo niya. Doon sa kusina. Live ko lang sa oras, dito ko na. Hindi ko makakano ka na mag-dinig paano pinipin mo.
Nataranta ako na kaya. Nakakala ko naman. Doon lang pala naman. Dito lang na. Na ano yan, napinat. Ako nalipot yan. Hindi ako nahimasa lang. Inilot ko yung kahapon kaya wala nang lagnat ng Baka hapon. nag-isa ko ng likod. Ngayon, umaga. Maraming lamig siya sa katawan. Hindi kasi naulan ang salita. Tapos ang ulit sa halos. Halos sa likod ko. Kasi ang ulit isa maglagay ng mga ginoo. Nakalagay na. Nilalagyan ko na nila. Sinitangyan. Tapos ang sombrero na nilagay. Sabi ko nga, ikaw Maria, hindi mo isip na lang ang mga hindi ka ginagawa ng tao. Ano ba itong tubig ako yun? Tumalas. Kaya naman ito na. Ako ko. Ito muna, ito muna. Hindi pwede, ano. Naman, pilit mo tayo. Ganito kasi ako, nung may sakit ako. Ito lang nakaling sa akin sa mga hospital. Hindi ganyan na upo ka, upo ka. Hawakan na kita. Alalayan kita pag upo. Kailangan ubusin mo yan kasi ano yan, 5 yan hanggang may maghapon. Para wala na yan. Wala kayong group chat yet? Sayang na, ano palang brigada. Pagdating nyo doon, anong sabi? Hindi ko sila yung secretary. Tuloy po ba yung brigada? Nandyan na ba sila? Ay, wala ma'am, kasi suna daw ngayon. Yan ang apo ko. Hello! Hello! Hello, David! Naligo na, David? Katis mo na yung mami. Ayan, apo ko. Hi! Ayan ang apo ko, si David Florence. Si ano pala, si Jeros. David Jeros, hello! Huwag mahi, matigas tumahay. Kumain. Ha? Nagpupo ka, May? Ay? Hello, Baby Jera. Hello po. Hilo-hilo mo ng apo ko. Ang apo ko, hilo-hilo mo na. Pasukin ng langoy yung tinapay. Hindi na ano. Huwag nga eh.
Ah, yan na. Bili sana ako ng ano masasabaw na manok. Na naman ako ay Dear na. manok na may sutang hunyek. Tapos may Mamanok lang namin, tinula. katatapos lang. Kahapon. Hipon na lang na may gulay. Hindi nakakain ko siya. Kaya ito, mamamalik. Okay lang hipon yung walang ulo. Hindi mo kakain ng ulo. Nadagkaroon niya po ang palaya. Hindi ko makain si Dave. Si Dave. Hindi, pinili. Sayang lang. Ang tanyo. Pinagkakila lang. Pero okay lang din kasi may sakit si Dave. Kahit magpaano ako. Since day off. Pero pagpunta niyo, pagpunta pa lang niyo doon, wala pa yan. Hindi pa halos. Wala pa. Pero ano, parang ano na ang itim dito na. May, inumin mo na yan, May. Inumin mo na yan. Kaya nako, kahit ako nga, sobra akong ano yan. Nung nakaraang linggo. Hindi na ako nagpa-check up. Pa-check up sana ako. May 1,000 akong dala. Sabi ko, mag-ano na lang ako. Inom na lang ng Vita Plus. Hindi pwede isa lang, 5. Mahal. Hello. Hello muna sa mahal ko. Hello muna sa mahal ko. Hello muna sa mahal ko. Hello. Hello po. Ay, natatawa siya. Hello daw. Hello po. Hello po, guys. Ako po si David Flores. Ay, si Jeros. Ako po si Jeros. Hello po. Ako po si Jeros. Ako ni Nitsoriwaray. Ako ni Nitsoriwaray, si Bibi Jeros. Bibi Jeros. Bakit mo naman? Bibigay lang mo, pinayag sa utang niya. Ayun, tubo lang yun. Hintayin nyo yung nahulog nyo ito, hindi mo lang tubuan. Kahit ipabarangay kayo. Tapos sa babayad kayo. Tingnan mo yung ginagawa. Saan yung resibo niya pag nagbabayad? May resibo ka? Wala, siniprint pala. Ay, hindi pwede yun. Malang laban pagdating sa kaso dyan. Saan yung nahulog? Tinigpig. Kasi pamangkin niya yung Kaya nga dapat may resibo. ginagawa mo kalituhan. Hindi ko alam. Hello, Mahay. Hello.
Ayan na nga po yung mami yan, no? Pudi-pudi yan, no? Hello, pudi-pudi yan ng baby mami. Opo, pudi-pudi yan ng baby mami. Wawa si kuya? May akit si kuya? Huwag mo munang utusan si Bibihit dahil nag-ulan-ulan. Ano yung muna kung anong CGR na lang tapos pahinga. Nakapahinga naman na pagkatapos ng tinda. Hindi kagaya may... Ha? Hindi kagaya ng may tindahan kayong hanggang hating gabi si GR dun. Masyadong patang katawan dun. Dinadal ka nila lang. Kailangan pa Walang yun ma, na ano sa aircon. para ano, hindi pa balik-balik yung ano niya, kailangan uminom ng marami. Ay, may cat. Ay, maganda yung ganyan, hindi addict sa cellphone. Mahinaw, malayo ang TV, mahinaw. Kiss mo na yung mami to. Kiss mo na yung mami to. Ay, hala. Saan na ba yung may si Ibin, mahay? Saan? Ano yun? Ay, saan si Ibin? Saan? Uy, Wag! wag. Yan, hindi ko niya nagsan. Kasi may pagkasipil ngayon, ano yung ulo, mga mamang dugo, mga samayan. Come na mahal ka. Come na mahal ko ka. Come na mahal ko ka. Come na mahal. Come na mahal. Malo? Ayun si Hibin Mahal. Wala. Sana si Hibin Mahal. Ha? Masyado to ha? Masyado to ano na to ha? Yan. Ikaw talaga kahoy ka ha? Kay baby to ano, tubig? Oo. May tubig na. Mamang na ito, day na. Day na. Ay, ito pala may sabing pala mahay. Ito ang kilo. Mura, 100 ka. Ano yun, iba? Yan, magkano. Yan, kulang-kulang 1 kilo yan. 60 kilo. 100 to sa iba-iba. Kaya mura na. Bigyan mo ma. Kumakain mo. Uy, hata ng puso. Ano? Dito. Agudoy, agudoy. Hoy, madirti, wag na, madirti, madirti. Ito na, ito na, ito na.
Bili ako ng steamer kasi magluluto ako ng puto. Malapit ang Ano, December. itinda mo doon sa... Halo, gusto mo ng parlor? Oo. Yung nakasilb lang siya sa ano, yung parang esterong maliliit. Yan ako sa Balintawak bibili mo kasi wala doon sa Litrix yun. At siya lang 3 puto. Tapos dyan ako bibili ng haray ng ano, siniling. Mura dyan eh. Bakit bumal? Oo, mahal sa ano. Sa isang balot. 15 yata diferensya rin. 15. Isang balot kalahati. Umayo, umayo. Hindi bumili ka doon kung kilo. Wala. Wala. Ano, kasi pera ko talaga. Ba't tayo nakuha ito sa akin? Busog ba to? Dumili. Umayo, umayo. Ano yan po? Tumubo yung meeting niya. Buti niya hindi nagpayo. Yung bagang? Ano ba? Huwag mo, Dirte. Tumubo na naman. Ah. Pakainin yung mga avocado. Ang galing. Makain. Ito lang sa kan? Kahapon ang dami ng kinain na avocado. Nakain sila. Maganda yung masaya sa prutas. Hindi talaga pa din. Kahapon pinakain ko sa work. Ulit na naman si Dave. Upload. Upload. Tignan mo dyan. May magawa 1 hour na oh. Prepared stitch. May nakalagay hi. Saan mahal? Tingnan mo muna. Huwag mong pindutin ha. Kaya nakalive yan. Huwag mo i-rotate. Yan. Parang i-upload niya sa Facebook eh. Di na yan. Ayun o. Anong pinindot mo? Yung X. Fix lang? Stop streaming na yan. Tapos, are you sure you want to stop Okay.